Okay, medyo magkakaroon lang tayo ng konting, hindi naman malaking problema, but uh, magkakaroon lang tayo ng mas mahirap na proseso sa pag-uwi po sa mga susunod na buwan dahil po sa, alam niyo na, may Delta Variant Plus. Pero don't worry po kasi ito naman po Delta Variant Plus nito na hindi naman po ganun ka, ka laking threat sa mga Pilipino, lalo na sa mga OFW. Pero mas maghihigpit pa ho ang uh, magiging uh, protocol specifically sa mga returning Filipinos. Um, asaan na po natin yan. Magkakaroon po ng mas maraming cancellation of flights because of December. Magdi-December na. At uh, season ng uh, pag-uwi ng mga Pilipino at magpapasko. Punuan po. And sad to say, gustuin man ng Pilipinas or hindi, i-3,000 pa rin naman po yung, uh, yung travel capacity as, as of the moment, 3,000 pa rin naman po. At nag-uunahan po yung mga aeroplano ngayon na makakuha ng mga pasahero na mas marami. So in this case po, uh, hindi lang naman po kasi Pilipino na sa Saudi Arabia ang may mga, mga gustong umuwi yan. Marami pa rin po mga bansa na may mga Pilipino ang gustong umuwi sa Pilipinas. But sad to say po, dahil nga po 3,000 capacity lang ang meron tayo sa Pilipinas, eh, nang uunahan po ang mga eroplano na makakuha po ng mas maraming flight pa uwi po naman sa Pilipinas. Kaya sinasabi natin dito, medyo magkakaroon tayo na mas mahirap na proseso pa uwi ng Pilipinas. Hindi dahil po sa, sa sitwasyon ngayon na may Delta variant, but because 3,000 capacity pa rin naman po kasi ang uh, travel capacity sa NAIA. So we're hoping na mas marami po sana na madagdag sa travel capacity ng Pilipinas o umangat man lang yun ng 4,000 hanggang 5,000, sabihin na natin 6,000. Pag tumaas yung si travel capacity, mas maraming Pilipino ang pwedeng umuwi. Mas maraming eroplano ho ang makakabiyahe. Hindi lamang po sa Saudi Arabia, maging sa ibang panig ng mundo. Ganun po. So we are hoping po na gano'n 'yung mangyari sa mga susunod na buwan. And uh po sa delta variant na nasabi natin kanina, hindi naman siya gano'n big threat kasi March 5 pa ho dumating si OF si Pilipino. We cannot say kasi na OFW siya since hindi naman po na na specify ng uh, ng uh, PGC o Philippine Genome Center o DOH na ito ba isang OFW or non-OFW. Pero it is uh, coming from UAE. Uh, let us assume na lang na returning Filipino lang siya. Returning overseas Filipino. So hindi siya, hindi siya OFW, we cannot say that. And um,